yung bata, walang salamin. Pag walang salamin, walang magse-cellphone. Inchendes! Bye, kamatis! Oh, no, stay. Nyangay boy! Maraming salamat dahil nalagpasan na natin ang 1,000 subscribers! At kung bago, wait, hindi natin ginagawa to dito, pero sasabihin ko na to talaga. Kung bago ko pa lang dito sa channel ko boy, nagpro-produce ako dito ng content with cinematic vlogs dito sa aking channel. Mga konting short filmmaking, mga noob lang tayo dito boy. Ngayon, pupunta ako dun sa tropa ko, dun sa Lamo, Dupax del Norte, para bisitahin siya. Joke lang, hindi. Magyayaya ako mamaya. Try naming pumunta sa food park boy. Ganito pa lang yung damit ko. Hindi pa ako nakakapalit boy. Try muna natin silang kausapin kung G ba sila. Mukhang hindi sang-ayon sa atin. Ang weatherman! Yan, nakikita niyo yan? So 1K na tayo boy, pero hindi ko pa rin alam kung anong magandang itawag sa inyong mga viewers ko. Pwedeng Squid Boys, Boyzone, Boys to Men, Fish Boys, The Boys PH. Malapit na ako dun sa bahay nila. Try ko lang siyang kalikutin yung utak niya. Dito na tayo men sa bahay nila. Bale, subukan ko lang tignan kung nandito siya, pero pag wala, hindi matutuloy ito. Apu. Ito ni Wenzel dito? Sige dito. Mukhang mission success tayo dito boy. Tignan nyo naman yung mga aso nila Wenzel dito. Mga German Shepherd. Tapos mga Husky. Mga hybrid to. Pambang. Uy. Ay, subla ng kanto garod damdaman. Garod no alas 6 garod. Sakto, food park rabi eh. Subla alas 6 Mission success tayo boy. Babalik tayo mamaya alas 6 dito. Dito na naman yung isang German Shepherd nila Wenzel oh. Okay, may na-recruit na tayong isang kasama boy. Meron kasing mga food park dito sa Bambang. Hindi ko pa napuntahan eh. Pero sinabi nila noon nung mag-o-open yung isang food park, bali sponsoran daw sana kami noon ng food park na yun para i-promote yung food park nila dun sa Vizcayano Vloggers. Wala rin lang natuloy. Wag kang umula. Ang dilim. Sobrang dilim na boy talaga. Sana hindi umulan ng malakas. Kahit umambon ka lang para medyo malamig-lamig. Pero sana wag kang umulan. Tapos itong sasakyan din boy, wala na rin gasolina. Wala nang gasolina. Nakikita nyo yan boy? Wow, ang ganda men. Kung makikita nyo yan ng malayuan, ganito yan oh. Nalalapit ng pagbabalik ni Jesus mga kaibigan. Eto, para mas clear na makita nyo kung ano yung sinasabi kong itsura ng sun rays. Yan, parang may spotlight hanggang dun. Yan oh. See that? That's what I'm talking about, man. That's the real shit. That's the real dope. That's the dopest thing to do, man. It's very cool. That's very... Sa mga hindi pala may alam ng bahay namin dyan, boy, ito. Yan, yung St. Anne. Tapos papasok tayo. Wow, ang ganda naman ng sasakyan na yun, oh. Another dope thing, man. 2 dopes in 1 day, man. Real dope. Real shit. Loving can hurt. Saan mo? Hindi pwede. Hindi pwede. Ingay mo. What's up, Power Pop Girls? Nandito na tayo ulit sa Bambang boy. Hinahanap namin si Francis. Delikado talaga hanapin si Francis, lalo pag gumagabi na boy. Balita namin nandun siya sa Primark. Try lang naming hanapin dito. Wenzel, walang load man. Hindi siya nagsasalita. Wala pala siyang cellphone. Ngayon boy, sinubukan kasi naming kontakin yung Mulberry, Blueberry, Burberry, basta yung strawberry food park dito sa malapit sa Bambang Central School boy. At trinay lang namin kasi wala talaga akong makontent ngayong araw boy. Alam nyo na yung mga ganon, mga sabaw vlogs, walang makontent type things. Kasi subukan kong i-message yung food park kung pwedeng mag-video, mag-promote doon sa kanila. Tapos try lang natin kung bibigyan nila tayo ng isang power! Very happy! Titignan natin kung kakagat sila. Gawin na ako dito, andito na tayo sa Primark. Mag-usap na lang tayo ulit. Mamaya hanapin pa natin si Francis na nagtatago sa dilim. Dito kayo si Francis. Park muna tayo dito kahit bawal. Minsan lang naman. Alright. Saan kayo si Francis?
Francis. Busi-busi na lang tayo dito, boy. Ay, yan ang hirap kapag walang mga messenger yung tao at walang cellphone gaya ni Vincent. Nasaan na si Francis? Nasaan na si Francis, boy? Nasaan mo? Yung delikado kasi kapag nag-a-adapt yung tropa mo dun sa dilim, hindi mo na mahanap, boy. Para siyang nakakamouflage dun sa dilim. Hindi ko nararamdaman yung aura ni Francis kasi si Francis, boy, pag sinusundo ko, dito lang siya tumatambay dyan. Dyan sa poste na yan. Atin sumigaw dito ng pangalan niya. Francis! Francis! Boy! Wala, boy eh. Malabo yata yung tropa natin yan. Hindi nagpapakita sa dilim. Sabi mo kanina, boy, maliligo ka lang. Nandito na kami, nakaligo na kami lahat. Francis! Ayan mo! Baka mahuli tayo, boy. May mga pulis palang tumatambay dito. Wala na, boy. Scam yata tayo ni Francis, ah. Dito lang siya kanino. Yan, oh, yun. Di ba yan? Yan nakikita nyong yelong yan. Yan yung undox. Yun, nandun sa likod natin yung undox, boy. ML. Tapat ng ML. Mensan yung ML. Nobo, ML? Buisit ka. Hindi ka na mahanap sa dilim. Alis na kami, binubusinan na pala ako nitong nasa harap yan, ha? Ito ang ML. Ano, sa may tabi ng Nobo, boy. Ayun, nakikita ko na, tinatas niya yung kamay niya. Ay, iba. Are you Francis? Hi! Ayoko na makipaglokohan pa. Shoutout kay mami, hindi pala pumunta si Yabo sa Inaban. Nandito siya, oh. Wala si Yabo, pumunta dito sa Bambang. Hindi siya umuwi doon sa Inaban. Francis! Saan ka na? Primark ako! Francis! Hi! Francis, nasan ka man, pre? Magparamdam ka naman. Francis, kung nasan ka, men, magparamdam ka naman. Talagang nahihirapan na kami kumapasa dilim, boy. Sige, kung ayaw mo ng Francis. Junel! Nandito ka na, Junel! Ano ba? Junel! Okay, boy, magkakasama na naman kaming tatlo dito. Na-defeat garod. Na-defeat. Men, Tagalog tayo. Sino nakakaya? Mulberry, baka naman. Baka lang naman. Kasi parang may bibigay tayong, hinayupak na yan. Huy, malis ka na dyan, boy. Shout out. Ay, shout out sa'yo, Junel! Ano ba? Junel. Boy, mabalik tayo dun sa pinag-uusapan natin kanina. Pupunta tayo ngayon dun sa Mulberry Strawberry. Ay, shoutout pala dun kay Kendall. Sana naliligo ka dyan. So, parang malapit na kami dun sa Mulberry Strawberry Food Park. Uhaw na uhaw kasi kami eh. Gusto namin ng tower. Yan oh. Ano ha? Suntukan sa kalye? Ito yata yun, boy eh. The Mulberries. Mulberries. Saka mo lang malalaman, boy, kung tama yung pagkakapark mo kapag tumunog ng BLAG! Junel! Gapa naman na ng afro. Afro can. Diyan ka na lang, Owensel, oh. Women. Hoy, girl. Ngayon, boy, hahanapin namin si Sir Sunny, kapatid ni Ma'am Julie, tropa ni Mami. Oh, kakaride ABC 123 men, yo. Afro can. Can I touch your hair? Ask muna tayo ng permission. Tapos ka na, boy? Excuse me po, saan po dito yung stall ni Ma'am Julie? Ay, dito po ba yun? Yung kay Sir Sunny po? Ito nga. Pwede pong makausap si Sir Sunny? Opo. Ay, kayo ba? Ibibidyo ko po sana. Mukhang mission failed yata tayo dito, boy, ah. Oh, selfie ka na dyan, boy. Afro can. Mukhang patak-patak na lang kami, boy. Dating gawin na lang. Yun ang sinasabi na nilang bibidyo namin. Pero bibidyo lang namin kapag may nag-order. Syempre, hindi naman namin kayang bayaran lahat yan, boy.
Hoy, yung cellphone ko, akin na. Ay, naulog! Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo. Ano yan? Ano yan? Cellphone. Akin yung cellphone ko. Sobrang boring na ng buhay. Boy, mag-shoot ka naman na wala kang tinutulong.